So guys, ina-upload natin tong music na to. Panoorin nyo. Uploading na siya.
Baby come, baby come, baby come, baby come, baby come, pero, baby come. Dan Baby come, mahina yung signal, no? Mahina. Mahina. Labi kun may patron. Isurat Ay, na mali. sayawon ayon hanlitin yu og samarnon mga tatagasan ug batan-on hakurat sa naray hakudayo labi na ang mga bisita nag-aandam manira igdagala may dakmokos nan may sinsinyo pa May binutok ngay nandang hapon sa ala na sige kita ang mayoran, ang hermana, nasayaw nahiran kurasa upod ang sunatangan banda. ala na sige kita ang Sayorhan, ang hermana nasayaw nahiran kurasa upod ang sunatangan banda.
Bukod labi kun may patron, mga dayo lain-lain nga nawong, ang kadam-an na at kuha plasa. Nag-aarik in pagkuratsa. Sikat god ini nga sarayawon, Labing na mga okasyon. mga katagasan o batangong, Kurat sa ang tira ayon. Hala na sige kita, kay nasayaw na ang bisita, maupay at mamustura, kay damo kaiyaan na gala. Hala na sige kita, kay nasayaw na ang bisita, maupay at mamustura, kay nagkakalupan ang kwarta. May bisita nga lagas na, kung nalakat nagtuturo tumbak, pero nanimiling pa din daraga, ngaya ikaadok ng kuratsa. Mga tao inan di pa usa, kaya ang lagas nag-iba ang forma. pagsayaw lang niya in kuratsa, naguluhod-luhod na nadupa. Kay nasa na ang sika, maupay ang pamukura, kay damo kaya ang nakala. Hala na kita, kay nasayaw na ang bisita, 91% pa. ang pamustura, kay nakatupan ang kwarta. Ay, nakikita, ang manungan, ang kugita, makapyo, ang manung madinagit. Ay, nakikita, ang manung.
Uy, ginaan. Makikitay. Magana't laratahan. Abalas nga bulilit kundirira nag-iiso. Ay,